ang Leia ang may kasalanan ng lahat na ito. Isa lang ang hinihiling ko ngayong gabi, na mapasama na siya. Mga taksil na sa pilyan. Walang awa. Tanggapin mo na ang iyong katapusan, Mitena. Dalawang brilyante itim ang hawak niya. Bakit parang nakaramdam kayo ng takot? Tunay na ginawa ng labis na makapangyarihan ni Gargan maging sina Mitena at Saur. Kung silang lahat ay mabibigo, hindi lamang ang buong Encantadyang mawawasa. Ang mismong daloy ng kapangyarihan ng mga brilyante ay maaaring tuluyan na rin maglaho. Nefte Ever del Kasi. Nang sa gayon ay maubos ang lakas ng mga nangangalaga ng mga brilyante ni Ebre. Para kayong mga inakay na nangangailangan ng tulong ng iyong mga ina. Wala kang karapatang kutyain ang aming mga anak. Si Gargan, kailangan mo siyang pigilan sa kanyang inuusan na engkantasyon na nakakapagpahina sa ibang mga sangre. Kami nang bahala dito! Samahan niyo na sina Danay at Perena. Patungo kay Gargan! Ang magkakapatid na sangre. Sabay-sabay ka namin dadaigin. At ang pangarap mong sakupin ng buong Encantadia ay mananatiling pangarap na lamang. Nagkakamali kayo kung akala nyo ay tinadang ng isang warga sapagkat isa akong bathala. Nadadaig na nating 8 ang pira-piras ng brilyanteng itim. Panahon na! Invicta! Tanggapin mo na ang iyong pagkatalo, Gargan. Hindi ba't sinabi naman namin sa'yo na sama-sama ka namin dadaigin? Mitena, aking mahal na alagad. Sinasamo kita. Kailangan kita ngayon din. Bakit mo maniwan? Lagan! Bumalik ka ito! Kaawa-awang Agodo. Iniwan ang kanyang kapanalig. O kapanalig nga ba? Dalaya, malubha ang iyong sugat. Kailangan nating umalis. Tayo na! Gratek, Mitena. Tunay ngang maaasahan ka at tapat sa akin. Tinatawag ko ang aking mga alagad. Tapos na ang labanan para sa gabing ito. Magsibalik na kayo sa ating kuta. 19.
Hindi ba tayo tapos? Para sa kanila. Mga kabaldiwa. Ashley. Nabahag na ang buntot ng Agodo. Ashley. Ada, Ashley. Nandaig niyo ba si Gargan? Hindi. Ngunit kailangan tayong lahat ni Danayo sa Lereo. Kaya tayo na. Ba't sila lumalayas? Marahil ay tapos na ang digma ang kanilang sinimulan. At sigurado ako nagtagumpay ang mga sangre. Huwag kayong magtitiwala sa nangyayaring ito. May hinala akong may magaganap pang mas higit pang kaguluhan sa katahimikan ito. Kaya tayo nasa Lereo. Maligayang pagbabalik, Bathala. Nagtagumpay ba kayo sa inyong mga digmaan? Manahimik ka sa pilyan! Hindi tayo dapat umurong, Panginoon. Lalo na't hindi pa natin sila nadadaig. Sapagkat walang saysay para sa ating Zaur. Sapagkat hindi sila nagpapadaig. ang mga brilyante ang matindi nilang armas. At ang mga sangre. Tama kami, Tena. Ngunit huwag kang mag-alala sapagkat may naisip na akong paraan kung paano ko sila madadaig. At tiyak ko na sa pagkakataong ito ay mapapasa akin ng kanilang mga brilyante. Ako'y lubhang natakot nung nalaman ko na sagatan ka sa labanan, Ada. Ang akala ko'y kung ano na talaga naganap sa inyo. Anak, kahit na makapangyarihan ang ginamit sa akin sa dati mong Tena, ay batid ko na hindi pa ako maaaring mamatay. Danaya. Apoy, Kamusta ang pakiramdam mo? ayos naman ako, anak. Mananatili tayong buo, Nanay. Kahit pa matapos na ang digmaang ito. Gagawin natin ang lahat upang wala ng buhay ang mawala pa. Lalo na ang sa'yo. Hindi ka mawawala sa akin. Danaya, kung mabuti na ang iyong pakiramdam, marahil ay maaari na tayong magpulong upang mapag-usapan ang ating mga susunod na hakbang. Susunod ako. Ashley, kailangan pang magpahinga ni Nanay. Kailangan mo pang mag-ipon ng lakas. Ako na rin muna ang kakatawan sa kanya. Magpahinga ka. Huwag kang tatayo. Mabisala Eshma, anak. Ate, ikaw na ang bahala kay Nanay. Ha? Kung gayon ay tayo na. Natutuwa ko sa aking kapatid, Ada. Bagamat bata pa siya, nagiging isang matatag na pinuno at magdirigma siya. Kaya ikinararangal ko si Tera. Kinararangal ko kayong dalawa, aking anak.
nakarating na rin sa akin ang ipinamalas mong talas ng pag-iisip. Tunay ngang nasa dugo ninyo ni Tera ang katangian ng isang tunay na sangre. Isang sangre, ngunit isang ifrit. Ecorediyo, aking anak. Naroon na ngayon sa tanggapan ng hara ang mga mahal na sangre. Ikaw na lamang iniintay, Sangre Dea. Tayo na. Urime, mahal na sangre. Sandali lamang, Kawal. Urime, Daron. Natutuwa akong makita't nakaligtas ka sa naganap na labanan. Nais ko rin kayong papurihang dalawa ni Chedro. Dahil naging huwaran kayong mga miniave na ngayon ay lumalaban na sa tunay na masasama. Mananatili kaming lalaban. Hindi lamang para sa Encantadia, mahal na pinuno, kundi maging sa karangalan na rin ng ating lahi. Titiyakin kong makakarating kay Chedro ang iyong mga papuri. Si Chedro. Nabatid kong walang ibang hinihiling kung hindi ang makabalik na tayo ng miniave. Darating ang panahon ngayon. Sa oras na magwakas ang kasamaan ni Gargan at ni Mitena. Kaya't ipagpatuloy ninyong mabubuting gawa. At kung maaari hanapin at sabihan mo ang iba pa nating mga kalahi na lagalag at wala pa ring tahanang matuluyan. Sama-sama tayong magbabalik ng miniave. Tayo na. Darating rin ang takdang panahon na mapapasa atin ang kaharian ng mga diwata. Kung kaya't, kailangan na natin marahil na makabuo ng panibagong hukbo. Hukbo? Hindi lamang hukbo ang kakailanganin natin upang matalo ang mga sangre. Na nakatitiyak akong nagpupulong na ngayon upang mag-isip ng paraan kung paano nila ako madadaig. Kailangan mo nga ang kanilang mga brilyante. Ngunit batid natin na hindi ito ganon kadaling kunin sa kanila. Kahit na ikaw pa ay isang batana. Hindi ko ito kailangan kunin sa kanila, Mitena. Sapagkat sila mismo ang magdadala at magbibigay sa akin ng kapangyarihan. Paano? Akala ko ba ay may kakayahan kang manghula, Mitena? Ano't tila nabulag yata ang iyong pangatlong mata. Kapag ang isang kaharian na pinakaiibig nila ay nabingit sa pagkawasak, gagawin ng mga bayani nito ang lahat upang iligtas ito. Lulusob ba tayo muli sa kanila, Panginoon? Gagawa ko ng isang ilusyon. Isang delubyo kung saan kakailanganin nilang gamitin ng kanilang mga brilyante. At ito rin ang magdadala sa kanila ng kabiguan. Parque! Darkness! Divoce! Parque! Suste! Voce!
agap, maaaring nasakop na rin ni Gargan ng Encantadia. Hindi yun hahayaan ng ating mga Ada Adams. Kaya't ako'y labis na nagpapasalamat na narito ang magkakapatid ng mga sangre upang tayo'y gabayan. Tama ka, Flamara. At kasabay ng pagtulong nila sa atin, ay dapat lalo na tayong tumindig para sa ating mga sarili. Para sa mundo ng mga tao at para sa buong Encantadia. Kailangan na maging mas karapat-dapat tayo bilang mga tagapangalaga ng ating mga brilyante. Ngunit hindi pa rin sapat ang ating kakayahan kumpara sa mga nakakatandang sangre. At higit na mas malakas ang ating mga kalaban kumpara sa mga nakalipas nating nakaaway, Dea. Kaya't kinakailangan pa rin natin ng tulong ng ating mga Ada. Pero Adamus, ilang beses na rin nanganib ang buhay ng ating mga ina para lang tulungan tayo. Nagawa na ng mga mahal na sangre ang kanilang mga tungkulin. Kaya sa palagay ko ay panahon naman para sila naman na magpahinga. Sila naman ang mabuhay ng payapa. At mangyayari yun dahil kailangan natin ng mas malalim pang karunungan upang kilalanin pa ang ating mga kakayahan at ang kapangyarihan ng mga brilyante. Ada. Ano't nandito pa kayo? Hindi ba't kanina patapos ang pagpupulong at pinagpapahinga na kayo? Ashti, wala tayong panahon upang magpahinga ngayon. Kailangan naming magbantay. Baka sakaling lumusob ulit ang hukbo ni Gargan. Nagbili na ako sa mga mashna at kawal na magbantay sakaling mangyari yan. Kaya't magpahinga na kayo. Sapagkat kailangan niyong mag-ipon ng lakas sa gagawin nating paghahanap kay Gargan bukas. Tayo na, Flamara. Kailangan na nating magbalik ng Hatoria. Ang totoo niyan ay hindi pa hinahanap ng aking katawan ng pagpapahinga. Kaya't sasama na muna ako sa mga mashna upang magbantay. Hayaan mong samahan kita, Adamus. Tayong tatlo ang sasama sa kanila. Tayo na. Naigpit ang pagbabantay ng aming mga kasama sa lahat ng mga muog tanggulan, rama ng Sapiro. Wala ring ulat mula roon o anumang kaguluhan o pagbabanta. Thank you, Lord! Buti naman, hindi na dinami ni Gargan itong Hatoria. Ibig sabihin ba nito, pwede na akong bumalik ng Lireo? Gusto ko na makita ang aking inay. Ira, Alahara. Soldarius. Angry Flamara. maaari ka nang magbalik. Lalo pat narito na kami ni Flamara. At isama mo na rin ang rama ng Sapiro. Sapagkat maaaring hinahanap na siya ng kanyang kabiyak. Ngunit, abisala Yashma sa iyong pagpapaunlak sa aking kahilingan na ikay manatili mo na rito. Bisa. Si Lira na ang bahala sa'yo. Mga kawal, ipatawag ang ating mga mashna at dalhin sila sa silid tanggapan ngayon din. Susunod, Hara. Ako bahala dyan, Ashti. Kakaiba talaga ang ating Ada, Flamara. Hindi lang siya isang huwarang hara, kundi isang dakilang ina. Totoo naman. Kaya idol ko yung Ada niyo. Feeling ko nga kahit mag-isa siya, kayang-kaya niyang ubusin lahat ng epal dito sa Encantadia. Epal? Yung mga kalaban. Oo, epal. Ano tinawag mo ang mga naninirahan dito sa Encantadia na epal? Ano ba dapat? Hindi ba't ang ibig sabihin ng epal eh? Maganda. Sino nagsabi sa'yong maganda ang ibig sabihin ng epal? Ang ibig sabihin ng epal,
Paano ko ba i-explain sa'yo? Yung parang lumalagpas ka sa linya or papansin ka or... Basta mapangit yung ano. Ano mo ba si Lira? Sigurado ka ba sa yung sinasabi? Oo, ano ka ba? Di ba lumaki ako sa mundo ng mga tao? Tanungin mo yung kapatid mo. Ave! Pangit! Pangit? Pangit? Pangit. Mawalang galang na mga mahal na sangre. Ngunit kailangan na nating tumuo ng Lereo. Oo nga pala. Sasama ako. Hala. Ngunit Flamara, kakarating mo lamang dito. Poltre, Edea. Ngunit may mga epal lamang kung kailangan puntahan. Alam mo yung kapatid mo, laging pikon, no? Paano tayo pupuntang Lireo ngayon? Kaya mo mag-ibigtos? Alam mo na, Lira. Kanito pa nga bang magmamana? Buhatin mo ako. Tahimik ang paligid. Mas maging mapagmatsyag. Kalimit ay dumarating sa tahimik na paligid. Ang unos, o di kay banta. Flamara! Bakit nagbalik ka? Sapagkat hindi ko nais iwan ang aking mga epal na kaibigan at alpe. Nagkaisa kayo upang ako'y linangin. Hindi magandang ibig sabihin ng epal. Flamara, sandali. Pasensya na. Agape Avi, Flamara. Ayoko lang kasi na masaktan yung damdamin mo. Kaya hindi ko sinabi agad sa'yo kung ano yung totoong kahulugan ng epal. Huwag mo na sana itong damdamin pa, Flamara. Nagbibiro lamang ako noon, hindi ba, Tera? Nagbibiro ka lamang. Flamara! Nakabaging bathala. Anong uri ng pasnilya ang lumilipad na yun? Patungo siya sa palasyo. Ano pa ang inyong hinihintay? Bakit hindi niyo sundan ang epal na kasing epal ninyo? Ibig ko lamang malaman kung ang aming haraba ay nasa mabuting kalagayan. Hindi. Kung patuloy na nawawalan ng yaman ng Sapiro, walang anumang magandang rason upang mawalan ng buhay, Daron. Kayo ba'y nananaginip, Ada? May nangyaring masama sa iyong kapatid. Ibig ko makita si Tera. Nagtagumpay ka sa iyong ginawa. Hindi lamang ako nagtagumpay na maagaw ang dalawa sa kanilang malakas na armas, Mitena. Katakdaan na hindi lamang ang pagkawasak ng Encantadia, hindi maging ng Devas. Yung hawak na ni Garga ng dalawang brilyante. Paano pa natin sila malalabanan? Kailangan lumisan na agad upang hanapin at kunin ang dagdag kapangyarihan. Ang mga sinauna, ngunit maiilap na makapangyarihang mga Pashnea.